back to my YouTube channel. My name is Mylene Cyril for my specialty recipe. For today's video, gagawa tayo ng ginisang sardinas with udong. So let's start! Shoutout nga po pala sa nagsabi sa akin na i-quarantine ko na lang yung mukha ko. Don't worry, nasa bahay lang ako. At huwag kang mag-alala, nasa bahay lang ako nagti-TikTok. Follow mo na rin ako
kung gusto mo. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Diyos mabalos.